tayo ng flavor muna. Soya. Bango. Of course, unahin natin itong kalabasa. Tingnan natin. Ito na siya, yummy yummy. A few moments later. Ito yung aking gulay. Ito na yung bangos. At ang di nawawalang sawsawan na patis. Yan. Ito. Yan, may herbs siya. Sasandupin na natin. Wow. Yummy. Nausok-usok pa guys. Ayan oh. Sarap. Ayan. Ayan oh. Of course, ito yung tilapia. Laki oh. Yan yung tanglat. Right. Kainan na. Gulay, gulay.